ng mga nagbabagang balita. Mga pangunahing terminal sa Naga City, sorpresang ininspeksyon ng security cluster kaugnay ng nalalapit na Peña Francia Festival 2025. Senior citizen, patay sa nasunog na bahay sa Sorsogon City. Populasyon sa Kamsur, pumalo na sa higit 2 million ayon sa pinakahuling census ng PSA. At official players ng Too Big to Handle, handa na sa challenges. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Mga pangunahing terminal sa Naga City ang sorpresang ininspeksyon ng security cluster kaugnay ng nalalapit na Peña Francia Festival 2025. May ulat si John Amador. Ilang araw bago ang mga malalaking aktibidad kaugnay ng Peña Francia Festival, sanibwersang ininspeksyon ng mga otoridad ang ilang terminal sa Naga City bilang paghahanda sa influx ng mga biyahero ngayong kapistahan ng patron ng Bicolandia. Kasama ang PNP, PSO, LTO at HPG, sinuyod ang malalaking terminal sa lungsod. May mga Draculang terminal kita, yung sa Naga, yung tulong terminal, ang northbound, ang southbound area, yung sa may eastbound, na kung saan talagang ikihiling tayo, ang preparasyon po kakampanya Francia, si mga pilgrims, devotees, dapat siguridad na si malulunad na ninda, pasirigyo, dapat ariglado man. So yan ang saro sa mga paghihiling na kang grupo, na security kan mga passenger, kaya pag-check yan mga bikulong iyan. Ininspeksyon ng mga otoridad ang mga tamang papeles na kinakailangan ng mga pampasaherong sasakyan. Hindi rin pinalusot ng mga otoridad kung gumagana ang mga early warning device ng mga pampublikong sasakyan, gayon din ang ilaw, gulong, bosina at iba pa. Sarore po sa proactive measures sa gigibunta regarding di sa paabot na Peña Francia na kung saan dapat preparado ang mga sakayan kan sa tuyang mga behikulo, ang mga drivers kumpleto sa mga documents, ang saan ng mga behikulo, driver's license dapat tayo po expired, and lalo po itong mga ginagamit din ng sakayan regarding sa utilities para maging safe po ang satuyang mga pasahero at ang mga bisita sa paabot na Peña Francia. Kadakol, usually pinahihiling mo dyan itong sa blow baggage baga, itong brakes, lights, oil, water, yan, etc. Siga po sige hiling yan, si tire, mahiling ka dyan at dyan kung anong pinakadakol na violation na kumita. Pabor naman ang ilang driver sa isinagawang inspeksyon, gayong sila ay sumusunod at hindi nakitaan ng violation. Ano yan sir na pigaaro po kanila inspeksyon para ito pong mga mayong dahil po sila magbayata. Masakit po baga pagbakong kumpleto po ang mga papilis. Para po sa safety po kang pasahero. Kaya po talaga mas magayon, mas matay dahil ang iniisip ko digdig, seguridad kang pasahero. Number 1. Number 2, sa mga driver, sa may sadiri. So okay man po in-inspection po kang LTO, surplus inspection. So, may man po problema sa bata ako. Ready man po ako, may problema nga ako po. Nakakantindi magpasalikan sa tuyang gobyerno. Kaya pakiusap ng mga otoridad na sumunod sa mga patakaran ng pagsasakay ng pasahero at iwasan ang pagsakay sa mga kolorum. John Amador, CSN. Dalawang pinaniniwala ang miyembro ng New People's Army o NPA ang patay sa magkakasunod na engkwentro sa bayan ng Mobo sa Masbate. Ang magkakasunod na engkwentro ay nagsimula nitong August 30 nang inilunsad ng 2nd at 96th Infantry Battalion ang malaking operasyon sa lugar. Kinilala ang mga nasawi umanong rebelde na sina Lito at Rocco. Nakuha sa encounter site sa Barangay Marintok at Balakutan ang mga armas at kagamitan ng pinaniniwala ang mga rebelde. Isang sundalo rin ang nasawi habang dalawa pa ang nasa pagamutan matapos ang engkwentro. Nagpapatuloy ang hot pursuit operations ng kasundaluhan para matugis ang mga rebeldeng grupo. Patay na ng matagpuan ng isang 71 anyos lalaki sa nasunog na bahay sa Sitio Hangaan, Barangay Abuyog sa Sorsogon City.
Ayon sa impormasyon, posibleng nagsimula ang sunog mula sa patak ng mantika sa naiwang niluluto ng biktima. Gawa sa light materials ang bahay kaya naging mabilis ang pagkalat ng apoy. Walang nakikitang palatandaan ng foul play ang mga otoridad sa insidente. Kasabay ng pagpasok ng bare months, 2 hanggang 4 umanong bagyo sa kada buwan ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR ayon yan sa Pag-asa. Kung saan kaya ang posibleng track ng mga yan, alamin sa ulat ni Darlene Lastrulio. Sa pagpasok ng bare months, inaasahan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa Kamsur na tataas ang bilang ng mga tropical cyclones na papasok sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Weather Bureau, tinatayang aabot sa 2 hanggang 4 na tropical cyclones ang papasok sa Philippine Area of Responsibility kada buwan mula Setyembre hanggang Disyembre 2025. Ayon kay Ian Neil Nunez, Officer in Charge ng Agromet Station Pag-asa, Camarines Sur, kasalukuyang nakakaranas ng cloudy skies with scattered rains and thunderstorms ang ilang bahagi ng Camarines Sur at Camarines Norte. Aniya, mas mainam na nakakaranas ng mga ganitong kondisyon kumpara sa agarang pagtama ng malalakas na bagyo. Ngayong pong September ay pang siyam na LPA po ang ating ang pumasok dito sa Philippine Area of Responsibility. So maganda po ang mas maganda po na hindi siya nagiging bagyo sapagkat hindi nag-concentrate yung circulation o hindi na lumalakas at very unlikely na lang po siya na maging bagyo. Kahit na nakakaranas tayo ng mga scattered rains ay nagdudulot po kasi ito ng mga scattered ng sharing ng hangin Dagdag pa niya, hindi dapat maging kampante ang publiko sapagkat kasabay ng papalapit na Kapaskuhan ay karaniwang panahon din ito ng pagtama ng malalakas na sama ng panahon sa bansa. Dahil dito, ipinaalala niya ang kahalagahan ng maagang paghahanda, partikular na sa mga lugar na madalas tamaan ng pagbaha at landslide. Kaugnay nito, nagbigay din ng babala ang mga otoridad at eksperto na bantayan ng mga abiso ng Pag-asa at lokal na pamahalaan lalo na kapag may inilalabas na weather bulletin. Pinayuhan din ng mga residente na laging may nakahandang emergency kit, mag-imbak ng sapat na pagkain at malinis na tubig at tiyaking nasa ligtas na lugar ang pamilya bago pa man lumala ang lagay ng panahon. Sa mga coastal communities, pinaalalahanan ng mga mangingisda at bangkero na huwag nang pumalaot kung may nakataas na gale warning upang maiwasan ang sakuna. Samantala, pinapayuhan ng mga motorista at behero na mag-ingat sa mga kalsadang madulas at posibleng bahain. Gayunpaman, muling binigyang diin ng Pag-asa na ang pagiging alerto at handa ng bawat isa ang susi upang makaiwas sa pinsala at panganib na dulot ng mga paparating na bagyo ngayong huling bahagi ng taon. Mabuti pong magdala ng mga kapote or payong lalong-lalo na sa hapon sapagkat may marami yung chance o malakas yung chance na umulan. At yung mga ambon na yan ay nagdudulot din yan sa atin ng may mga sipon ngayon So pagbabago ng temperatura ay nakakasama rin sa health ng tao. Darlene Lastrulio, CSN. Hinihintay na lang ng Naga City Police na dumating ang karagdagang police personnel na magiging augmentation force para sa Peña Francia Festival 2025. May ulat si Regine Bue. Higit kumulang 1,700 pulis ang ipapadala sa Naga City bilang augmentation force para sa nalalapit na fiesta celebration ng patron ng Bicolandia, Nuestra Señora de Peña Francia. Nakahanda ng Philippine National Police upang tiyakin ang seguridad ng mga deboto, bisita at pilgrim sa pista. Nakatalaga na ang pagdating ng mga pulis bilang dagdag na puwersa ng kapulisan sa ika-11 ng Setyembre, ilang araw bago ang mismong pagdiriwang ng Peña Francia Festival. Ang mga augmentation force ay manggagaling sa iba't ibang unit ng PNP, kabilang ang 50 mula sa regional headquarters at iba-iba pang police provincial offices sa Bikulan. Layunin ng karagdagang puwersa na palakasin ang seguridad lalo na sa mga vital areas ng pagdiriwang upang maiwasan ang anumang insidente. By September 11, magkakaroon ng send-off ceremony sa Camp Ola, Legazpi City, and then eventually ibabiyahe na po yung mga augmentation natin papunta dito sa Naga City, and i-receive po natin yon together with the LGU
or yung joint task force po na binuo natin ngayong Peña Francia. Pinag-iingat rin ng mga otoridad ang publiko laban sa mga salisi, lalo na't may 83 personalidad na minomonitor dahil sa kanilang koneksyon sa mga naitalang insidente ng pagnanakaw sa lugar. Okay, ang nangunguna pa rin yung mga pickpocketing, yung salisi, theft cases. No? That is why sa ngayon pa lang gusto na nating i-remind ang mga papasok ng Naga, ang mga taga-Naga, na let's be vigilant, no? Aware tayo. From time to time, kapain po ang bulsa, ang bag. Kung nandun pa ating mga cellphone, wallet, mga within 5 minutes lang, pag nalingat po kayo, kung sakali man, na hindi natin lahat mababantayan, posibleng maging isa kayo sa biktima. So, yun po. Yung mga mahalagang gamit, yung may mga sasakyan, wag na pong iiwan sa loob. Dapat hindi nakikita sa labas kung hindi talaga maiwasan to avoid attraction sa mga would-be criminals na pwedeng umatake sa atin ngayon. Nananawagan ng kapulisan sa publiko na makipagtulungan at agad ipagbigay alam sa mga pulis ang anumang kahina-hinalang aktibidad upang maging ligtas ang pagdiriwang ng Peña Francia Festival. Richin Boy, CSN. Umaabot na sa higit 2 milyon ang populasyon sa Camarines Sur base yan sa pinakahuling population census ng PSA. Kahalagahan ng naturang census, pinaliwanag ng ahensya. Narito ang ulat. Ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umabot na sa higit 2 milyong katao ang populasyon ng Camarines Sur. Tinatayang nasa 2,063,314 ang kabuang bilang ng mamamayan sa lalawigan na nangunguna sa mga lalawigang may pinakamataas na populasyon sa buong Bicol Region mula July 1, 2024. Ayon sa PSA, ang patuloy na pagtaas ng populasyon sa lalawigan ay nagpapakita ng dinamikong galaw ng tao sa lugar, kabilang na ang paglipat ng tirahan, natural na pagtaas ng birth rate at migrasyon mula sa kalapit lalawigan. Ang mga ganitong datos ay may mahalagang papel sa pagplano ng mga programa at pagpapatupad ng serbisyong panlipunan sa lalawigan tulad ng edukasyon, kalusugan at iba pang batayang pangangailangan ng mga mamamayan. Still, pa din, sabi nga nila, pag halang ko ang population, halang ko ang manpower, pero ang iba man ang sinasabi kapag medyo hababa, mas manageable kasi mas madaling maabot ka, boss. And both actually, pag nagbaba or pag nagtaas, parehas yan may advantage and disadvantages. Depende na lang siguro yung sa yung mga policy makers kung anong gigibuhan nila. Sa pamamagitan ng aktual na bilang ng populasyon, mas madaling matukoy kung saan dapat tutukan ang paglalaan ng pondo, serbisyo at istruktura ng LGUs at national government. Richin Boy, CSN. Bago pa man magsimula ang first ever water-based game show sa bansa na Too Big to Handle What the Fun, ay nag-face off na ang official players. 3 players na mula pa sa labas ng Bicol Region nag-share ng kanilang paghahanda. Narito ang ulat. Game on mode and ready to take the challenges. Galit-galit muna ang official players ng first ever water-based game show sa Pilipinas, ang Too Big to Handle What the Fun na kukunan sa Kamsur Water Sports Complex. Hindi lang Bicolanos ang challengers at kumasa sa hamon ng Too Big to Handle dahil maging Manila boys na sina Elton at Raymond, hindi umano aatrasan ang obstacle sa laro. Kanya-kanya rin umano silang paghahanda para sa game show. Dahil competitive akong tao, parang gusto ko bago naman. Dahil athlete nga ako, gusto ko sa tubig naman. Kasi first time tas bagong show, di ba? Kaya parang ang sarap sa feeling na nakuha ako dito, nakapag-audition ako. And ayun, sobrang sarap sa feeling na nandito ako ngayon. Si Maki na mula pa sa Cagayan Valley, literal na tinawid umano ang dagat para lang kumasa sa challenges ng Too Big to Handle. Excited na raw siya sa obstacles at ganda ng Kamsur. Since I love doing adventure and it will be more fun na maging isa ako sa mga participante. Nag-try lang ako, I did the audition, nag-send ako ng video, then after sending the video, ayun na, luckily I got in. Nahati na into groupings ang official players at handang-handa na sa challenges ng biggest water game show sa bansa. Kahit ganito katawan ko, I will try all the challenges and talagang I will try my best to win the prizes. Kasi
very competitive ako eh. Kahit alam kong mahirap, kahit alam kong hindi ko kaya, as much as possible talagang gusto kong ilaban in order for me to succeed. Siyempre, pag sinawerte, first of all, gagamitin ko ito for my family and at the same time, for my business and my future. Pag pinalad, for the educational plan of my siblings. Yun lang. Bakit sa mga kapatid mo? Tumatanda na yung family ko eh. So feeling ko, it's time for my both parents to rest. Tapos, ayun na, mapundar na para sa mga kapatid, para sa mga pag-aaral na. This is Maki Vera Double I, ang bida kontra bida ng Cagayan Valley. Let's go! Tubig Nation! Chris Novello, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.